Today's video mga kaperi, meron tayong gagawin Infinix Hot 11S, no? Naka-stock logo lang po siya, tapos kung minsan magtutuloy at bigla rin mamamatay. Kaya subaybayan po ang aking video at ito yung ating gagawin. Kailan mo yan? Buksan ko yung data, kuya. Ano po nagawa niyo? May nakuha kayo, kuya? Battery nga yan may problema. Mga kaperi, ayan po, natapos na po natin gawin ng battery. Sa battery po kasi nagkakaroon ng problema kaya namamatay po siya. So ngayon, tile-testing po natin at nakikita nyo, lalagay ko siya sa video, talagang hindi na po siya namamatay. Kaya natapos na po natin gawin ang Infinix 11S. Maraming salamat po sa panonood at pagsubaybay sa aking video. See you sa susunod na video. Maraming salamat. Bye bye.